Naglabas ang Drug Regulatory Authority of Pakistan o DROP ng tatlong alerto sa pagitan ng January at March tungkol sa mataas na antas ng ethylene glycol o EG, isang pang-industriyang solvent na kilala bilang toxic. Matatagpuan sa mga drum na sinasabing gawa ng subsidiary ng Dow Chemical sa Thailand, Germany at Singapore ang ethylene glycol na isang industriyang solvent na kilalang nakalalason. Nagpadala ang Drug Regulatory Authority of Pakistan o DROP ng mga pinaghihinalaang drum ng propylene glycol, isang matamis na lasa ng alkohol na ginagamit sa mga over-the-counter na gamot tulad ng mga cough syrup, kung saan natagpo ang may EG contamination na 0.76 to 100% ang mga sample. Ang mga kontaminadong cough syrup na ginawa sa India at Indonesia ay nauugnay sa pagkamatay ng mahigit 300 bata sa buong mundo mula pa noong huling bahagi ng taong 2022. Naglalaman ang mga gamot ng mataas na antas ng EG at diethylene glycol na humahantong sa acute kidney injury at kamatayan. Batay sa international na manufacturing standards na ang trace amounts ng EG na mas mataas sa 0.1% ay maaaring ituring na ligtas. Ayon sa WHO, kinumpirma ng Dow na ang mga materyales na tinutukoy ay hindi na manufactured o naisupply mula sa kumpanya at ang mga materyales sa propylene glycol na tinutukoy sa alertong ibinaba noong Lunes ay itinuturing na sinadya, ang mapanlinlang na mislabeled at ang mga batches nito ay naidistribute na umano sa ibang mga bansa at nasa imbakan pa rin. Hindi kaagad tumugon ang Dow sa isang kahilingan para sa komento. Ang mga tagapamahala sa Tanzania at Rwanda ay nakisanib sa bansang Nigeria, Kenya at South Africa upang i-recall ang mga batches ng Johnson & Johnson. Kanilang binubuksan ang mga bagong tab ng mga pambatang cough syrup matapos na matagpuan ng Nigeria na mayroon itong mataas na antas ng diethylene glycol, kilalang industrial solvent na nakalalason. Noong taong 2021, nagkaroon rin ng recall sa mga batches ng J&J sa South Africa, ang Benylin Pediatric Syrup. Noel Poliarco, humahataw sa balita ngayon.